sa kinabuhi. Sa magkasaw sa tagapo. Prepare yourself for the big fight. Nagaling na mag-ayos diya. Good morning kaninyo, Idol Luginday. Good morning. Sa mga suking tigpaminaw ng inyong istasyon, MOR, ug inyong programa. Mga kapitahir mo, Itago na lang ko sa pangalang Rain. I'm a female. Yes, I am Rain. 24F Davao. 1 year na minagbulag ni Ivler. Pero di gapon ko kaget over siya ha, Idol Luginday. That's why I decided manguyab ko bago. May mga misunderstandings kaniya to ni Ivler. Usahay magsige na lang miglalis. Huwag na mong unhealthy ang among relationship. Till one day, I met Christopher. Gwapo kayo sa pangalan. Ana man na usahay. Ang pangalan dili mo coincide sa nawong. Pero okay lang. Tugod kay buutan kay si Christopher. Until one day nagkita mi, kauban ako ng akong boyfriend na si Christopher. Nagkita mi sa usa ka mall ni Ivler. Di gwapo siya pag-ayo. Mas titisoy. Naulaw na hinuong ko sa kong uyab. Nilayo jud kaayo silang itsura. Og dinina nagsugod. Gato. Edward, ano may gusto ni mo? Lingkod ka split, lingkod ka tunga. Grabe na po. Grabe po sa kasi tanay. Yung mga kung pagkano na nga, kaunong po ni mo rin bikilis dan dito ta sa sulod, kada sa kanan. Kanang, dito ta sa kay kanang CFC. Kanang Tender Loving Care. Diyata. Ay, kana, man ay, seryoso na, isa ka bakit na manok. Dali. Upo ba na? Hindi na kang ayat, Eagle. Ang gilog, moral ba di guwapo?
Take your down, take your down, take your down. Order lang ko sa imong gusto orderon kay mangiisa ko sa pansiyar. Hey! Dong, di ba ko dong? Saan yung siyar ya? Pwede na katunggan? Basta kay bawal ka mabobo. Nagaw na ko ulit tawanan niya, dabak na bakag daw. Saan? Ay, wa. Sige ba? Pwede ka na ko palit ang sunugon ba? Ikaw na, kutahan na kayo ko. Binuang na na, sir. Kasoy ba kayo ka, sir? Salamat. Lumayo ka pala na. Wala yung bungot-bungot, bayak mo, doon kayo din. Si Nong, lamat kayo nung ha. Ayun na, pasag yun. Di agi sa lababo. Si Pangutan. Ita ka na lababo na, pedestrian lane. Ay ko binuang ha. Kutahan na kayo ko. Sige. Aba mo sa inyo order ba? Nag-ay ko diri ka isa ka bucket nga kuan na chicken wings. Ay, way sa paya na ba? Sus, ginawa ko. May kisugot na mo ito, ma'am. Okay man po. Mutuon na dyan kong lumay. Kaadyo na lumay, guys. Ma'am, ano na yung, ma'am, ano na kayo ng makana no? Ano kayo ng Marami makana? lumay, medyo kaato, ma'am. Sa mga sikyo ka o pang ka diri. Chismoso mo kayo ka, ngutan na rabi ako. Sikyo pa yung roll diri. Ang sabi niyo ko, sikyo o ka na weekend. Ano mo ko habang kong konsen mo? Sayo, lain ako, di ba? Mo gani. Nakay padpaw nga uniform mo niya paguman. Magkuha ka, magkuha ka diri. Ay, kuhaan mo ka di ba? Bad paw kay ako ulo, lapad niya upaw. Achichi! Sige na. Ulo, sa dahil. Sila inalato yung ano nito, katong nga lang inyong waitress, ha? Kanang amang nga waitress, ha? Kulay na! Ay, Lolo Ah, Lolo Am. ano yung waitress diri gagmay, mali kayo, eh? Mga unano, man. Unano, mali yung waitress. Saan yung waitress yun diri? Unano, malagi ni, nung. Kung saan mo yung plakon, bako di ba? Lagi rito. Isuga dito. Mga tulad kayo isar kabog tao, diri, kami rin customer. Gani, ako pa niya, nanghugas naman ang kutsara. Rain? Bukyot. Ay, Blair. Ay, siguro na, maulot, anong bukyot. Ay, tawag mo bukyot, no? Mung ini, kabalo ka mo na isa sinungdan ng bulag ta. Ay, tawag ko na mong bukyot. Sige. Ay, Blair, bukyot bila siya. Ay, Blair, kusta? Uy, kabi. Ikisoy naman si Ay, Blair ron, uy. Uy, kumusta naman ka? Bakit kasi mukha nga blue ka sa ninabag? Sa una, di ginabagay ni mo. Kumusta naman kapakdat? Ay, naaba, naplak pala kong ilong. Ikaw lang, lagi ka tayo. Pakdat ba ang tawag si mo ha? Ang tawag Lagi. sa bukyot. Gusto sabay, gusto sabay mo. Ako ang, ako laging uyab. Mo yung uyab? Ay, padulundri, oh. Kita ka mulakaw, oh. Kumusta akong love life? Kumusta ni mong love life ni mo? Pareha si mong uyab. Masay pala mong uyab. Pangit kayo. Hindi ba? Grabe, oh. Tisuya na ni mo ron, oy. Buyag. Playlist at me. Hey! Oy, Brad! Naitara na ito, Brad. Dulol mo kasi kong uyab. Gwapo ka? ginawa nito, hanan eh. Ha? Kuan di ay, sweetheart, Bukyot, Ibler, si Kuan, Christopher, si Ibler. Ano nabagay niyang naman Hey! ang pangalan eh. Chris! Christopher! Tama na. Atuloy ko na dito ka. Christopher ka? Oh. Wow ba? Sige, Christopher, pangalan ako. Ibler ka, Ibler. mas bagay mga kami mong bardo. Iko na, pisteriya ba? Tangan ba kay ko? Sige, diris ako. May pa. Dito ka, George. Dito ka. Bili ko ng papel, di ba? I-text ko niya. Nahulog ang papilo. Ako dito na ko. Una lang ko. Sige. Ayaw mo na sa inyong date ha. Sige. Pakialam, bay. Tuhan na ni mo na mag-skin sa doon mo. Yasta mo na mag-gwapo. Kasi kabalo nga, gwapo pa ko niya. Kasi tayo ko.
Nariat man, mulain mang panahon sa gawas. Abi na ako di nakapakita sa kuha pakda. Man, di ko mapakita ni mo. Bala ba ka? Bukyot. Kimi mo, nakaayo ko sa imo ang mga gakos. Ay ba? Bukyot, kabalokat. Matulog ko, ikaw dyan ako makita pa. Kanitsura sa kong uyap, layo rin kayo, di ko sa tinuod lang. Ano dahil? Sa problema na itong uyab? Lago pa na kong uyap, boy, kay kuwang kayo, siluso kayo, bugiro, niya, pag mga nararamad siya gwapo, kalang halos tarang kailan niya, ganon. Abi man ako happy ka sa mga relationship. At man happy ka, dili. Ako happy ko, kung sa ihatag. Happy ka sa mga relasyon, dili. Dili. Dili ba kung happy? Ikaw ba na akong kalipay? Chichim, kinabayhanan eh. Kabalo ka. Taon-taon na po Wala ba dito. ka, bukyot? Kabalo ka, wala. Wala. Sige. Mabugo ka ba, oh? Makagit over na lagi ka sa kuha. Bukyot. Kung gusto ka mawala ka sa ako, bukyot. Kunyaw sa mo na, balik na sa tanya. Yut. Magbalik tao niya. Mag-away na sa ta, magbuwag na sa ta. Away bati ano ba ta? Normal ka relasyon, bukyot. Away bati ta. Ako si away, ikaw si bati. Lain ka lagi bukyot. Ay, nalagyan mo na yung pagka-bully ba? Ay, sorry kayo. Pinabuli mo lagi ako, Hindi dyan ako na, ikaw ba? Yut, bukyot. Long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I try to smile so the hurt won't show, and tell everybody I was glad to see you go, but the tears just won't go. Nag-textbook yun. Makikita ko ni mo asa. Kuyab ko yung position ko sa kuyab. Naina yun. Ay! Start! Wala man ka-ispungat, magkikasam ka madto. Ako madto kong mall, kaya nako'y paliton dito. Abang wala ba yung ko kay kwarta? Grabe, sa lagi pagtuon sa panahon, wala juga yung kwarta, grabe, po di mo mga istorya, uy. Malabag, nga ko lang, malabag, kaskuha nga, dagang kay ko kwarta. Nabungi na mga gani ko. Dapat sige, kadang-kadang ko kwarta. Ako lang si Tart, ako lang ko tagda. Ha, sige na. Kumain lagi ko! Sama ka! Huwag mo kuya, punya pa man, di mo pa ba nun? Ha? Ayo, kaya balik na ko na yun, ha? Balik na lagi ko na yun. Wapo ko kabot, balik tayo ko. Sige lang, ikaw ko, ha? Bantay ka sa ko, ha? May balaan ka na ako nga di pag mabalik. Magbatagid ka. Lagi lang si Tart, sige. Miangkon ko, magibing ako ni mo, pero nagtenda ka bagay tama na ni. Enough is enough. Ano kayo magana? Ano ka sabi ko? Masaya o English din. Tama na ni. Tama na gani ni, tama na. Kailan ka tama na? Ha? Dili ni tama, ha? Ha? Ano dahil? Gusto ka na, abang. Okay naman sa kuha na kayo. Yung kita rito na yung kapon. Kasi nga niyo. Ako na lagi maluoy ko. No.
No, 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 I want your love. Lain mo, pangit kong ex ko takaw niya, masig kita ni mo, di ba? Lain kaayo ba? Lago ko'y uyab. Ah, Bisag laksot kitong nang to akong uyab, pero uyab mo to na ako, good. okay, pero, ikaw ba? Saan man na, be, di ba? So, di na tayo magkita. Ama na. Hindi ko kaya, yun. Pero ako kayahon. Di na tayo magkita. Enough na ni, enough na. Diyan ka na, bye.